umaga mga kaibon. Andito ang mga ibon nyo. Ano po? Andito ang mga ibon pero super dilim po rito. Super dilim. Talagang dito ay super nice mas ito. Malamang sa malamang tingnan ninyo ang dilim ng panahon. Kahit ano ang galing ng ating mga ibon, hindi po nila yan matatahak pa uwi. Kaya ang gagawin ko nito, hindi ko muna sila ibibitaw. Hindi ko muna sila ibibitaw. Aantayin ko na matapos ang ulan. Aantayin nating matapos tong malakas na ulan. Kinatyaga ko palang na bidyuhan para sa inyong update. Maniwala po ka sa inyo, wala pong makakabalik na ibon kapag ito ay aking ibinitaw dahil sa ulan at sa dilim. Kapag ka dito ay umabot ng alas 7:30, alas 7 ng umaga at wala pa rin po, malakas pa rin tong ulan na ito, wala po akong magagawa kundi babalik ng konti mula dito sa aking kinaroroonan sa Batangas City. Kalalabas ko lang ng toll gate. Babalik po ako ng konti, sinasabi ko sa inyo, para hanapin ang magandang lugar kung saan walang ulan. Kahit ito ay madilim, kung walang ulan, maganda ang wilo ng inyong mga ibon. So, I'm sorry, kahit sabihin ninyong mga ibon ninyo ito, hindi ko pwedeng i-release ito sa ganitong sitwasyon dahil naaawa ako sa mga ibon, hindi sa mga may-ari po. Maniwala po kayo, maya-maya yan. Pagka ito ay inirelease ko ngayon, walang makakauwi kahit isa. So, maawa kayo sa mga ibon nyo at naaawa na rin ako. Maya-maya, kapag wala pa ito, ibibitaw ko ito doon, pabalik ng konti. Maniwala po kayo dyan, update po ako sa inyo palagi, kaya antay-antay lang po. Maniwala po kayo na talagang super dito ang ulan. Nandito po tayo sa Batangas City sa ngayon. Sabihin nyo na lang po sa iba, update din po kami. At hahanap pa kami ng makakainan namin dito. Maya-maya lang, update po ako ulit sa inyo. Kapag wala ng ulan, kung mayroon man, babalik po kami, atras po kami. Maraming salamat po. Huwag po tayong magmadali para hindi po mawala ang ating mga pinakamamahal na mga ibon. Maraming salamat sa inyong lahat. Meanwhile, sobrang lakas talaga ng ulan. Tingnan ninyo. Ibibitaw ba natin ito o hindi? Kalalagpas ko pa lang ng Batangas, Tanawan. So, sobrang lakas po talaga. Hanggang mamaya ko ibibitaw. Tulungan natin ang mga ibon natin. Sobrang lakas ng ulan talaga rito. So kalalagpas ko pa lang ng Batangas, kaya maya-maya update ko kayo. Kalalagpas ko pa lang ng Tanawan. Naulan pa rin. Naulan pa rin po dito. Naulan pa rin po. Ano sa palagay nyo? Naulan pa rin po, lumabas po kami dito sa expressway pagitan po ng Tanawan at ng Malbar. Ngayon po, ibibitaw na po ba natin? Ibibitaw na po ba natin kahit na umuulan-ulan ng konti rito? Hindi po natin pwede sigurong ito. Pero hindi naman ito lang, medyo ismas lang talaga ito. Hindi kagaya kanina na sobrang lakas po. Ito, ayan o. Ayan po. Nasaan ang mga may-ari ng ibon? Ibibitaw po ba natin? Ibibitaw ko na ba? Nakaready kami dito kung ano man ang inyong magiging kapasyahan. Kung kaya na po, ay akin na pong ibibitaw. Hindi naman ito kalakasan pero lumalabas ang haring araw. Paunti-unti parang lalabas dito. Okay, halos lahat kayo ay gustong ibitaw. In my count. Okay, lahat kayo ay umuki ha. Abangan ninyo ang inyong mga ibon
Abangan ninyo ang inyong mga ibon at ibibitaw na po namin ito. Sobrang oras na po, alam ko yan, sobrang oras na, pero gaya ng dati, good luck po sa inyong lahat. Good luck po sa inyong lahat. Unamot ka, di man ay, kaya rito, pinapayra namin lang ula. Kwanto may panagtiyentang kiyo, uy. Akasaksak ya maong. Okay, agla nagawat daw. Sige, hindi balit, pantog mo lang yung papawayan era namin. Sige, in my count, tawagin ang iba. Lahat po ito, hindi naman kalakasan ng ulan. Good luck po sa inyong lahat, umuwi kayo. Me the best bird win, ganun nga po. Good luck po sa lahat. LPH8 to the world. Umuulan, nagbibitaw. In my count. 1 2 3 Go! Okay, nang mo, tabidyo ang kura yung titikab. Ayan na po mga kaibon ha. Nabitaw na po lahat ang mga yan. Nagdalawang pangkat po sila. Ayon, nagsama-sama po sila. Good luck po sa inyong lahat. Good luck po sa inyong lahat. Ang mga ibon natin ay nariyan. Ayan, papunta na po yata sila diyan. Good luck po. Alam ko sila ay nababasa, napipil ko dahil ako ay nababasa rin, pero pataas sila ng pataas. Hindi kalakasan ang hangin dito, kaya medyo magandang kayang-kaya po sana nila, makauwi po sila sanang lahat. Ayan na, nagsibatan na yung iba. May mga marurunong, mayroon ng mga nagsibatan. Palayo sila ng palayo mga kaibigan, ayan o. Halos nagsama-sama po silang lahat. Tignan po natin ang ating cage. Wala ka na? Wala na? Nakailaw, pati mo man. Ang tampa nagtanapaandar. 0 Ayan, 0 din po. Wala din laman. Yung tulong-tulo, wala din laman. Okay? Good luck po sa inyong lahat. Good luck po sa inyong lahat. 0 po ito. Ang ating ibon ay nagpataas sila. Ayun. Sila ay nagano na. Ayan na. Ayun na sila. Ayun na. Ayan. Nakita na nila yata ang kanilang rumbo. Papunta na po sila dyan. Good luck po. Malayong malayo na sila. Ayan na po sila mga kaibon. Ito ay tinatawag na super smash po ito ha. Super smash talaga ito. Maniniwala kayo sa akin. Mas smash ito noong nakaraan. Naghiwa-hiwalay na po sila. Okay po, abang-abang lang po. Good luck po sa lahat. Ako ay basang-basa na rin. Wala tayong magagawa dahil ito ang ating napiling profesyon. Kaya pagtiyagaan natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, abangan po ninyo ang ating ratratan sa Pangasinan. Mayroon po kaagad na 2 motorsiklong nag-aabang sa inyo. Ang motorsiklo ng palarong ito ay nabayaran na po gaya ng sinasabi ko. Pangalan na lang ng mananalo ang inaantay ko bukas. Pangalan na lang ng inaantay ko bukas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kaibaya na po yun, sir. Kaibaya. Good luck sa inyong lahat. Good luck po sa inyong lahat. Apo yung taklan to ha. Abasakla. Yeah. Kaibalaya. Sige. Kumon, taga na pa natang suto. Tapiano arawi kubid. Salamat at si kayo namin. Good luck. Kita-kits po tayong lahat sa 30 ha. Yan po ay mag-uumpisa ng 2:00 ng hapon. Maraming salamat po.